Unang-una, sa ngalan ng Bayan Muna, nais kong magpasalamat sa 2 dekadang tiwala at suporta ng ating taong bayan. Subalit, nananatiling unfinished business ang pagsusulong ng mga makabuluhang batas at reforma para sa bayan. Dahil dito, ang Bayan Muna ay nagtatakbo sa party list elections para ipagpatuloy ang pagiging boses ng malihirap at inaapi sa Kongreso. Nito mga nakaraang eleksyon, nakita natin kung paano inagaw ng mga political dynasty, influence peddler, at malalaking interest ang party list system para sa kanilang pansariling agenda. Ngayon, gustong i-hijack ng gobyernong Duterte ang party list system sa pamamagitan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF ELCAC para ipasok sa Kongreso ang kanyang mga alipores at ietsa puwera ang mga partidong naghahangad ng makabuluhang reforma at pagbabago sa lipunan. Hindi namin ito papayagan. Ipagpapatuloy po namin sa Bayan Muna ang laban para itaas ang kita at bigyan ng dangal at hustisya ang ating mga manggagawa at magsasaka. Ipaglalaban namin na ibaba ang presyo ng kuryente, pagkain, gasolina at iba pang bilihin. Itigil ang korupsyon at itaguyod ang mabuting pamamahala at mahusay na serbisyo. Bigyan ng katarungan ang mga inaapi at ipinagkait ng karapatan at ipagtanggol ang ating soberanya sa West Philippine Sea at sa buong kapuluan. Kaugnay ng COVID-19 pandemic, isusulong po namin ang komprehensibo, epektibo, makatao at mapanlahok na tugon sa pandemya, kabilang ang libreng testing at pagbabakuna para sa lahat at batas para sa isang seryoso at adequately funded economic stimulus program. Ang dapat unahin ay kapakanan ng taong bayan, hindi ng iilan o ng dayuhan. Bayan Muna. Ito ang aming pangalan at ang aming paninindigan. Bayan Muna, iboto sa party list sa 2022. Maraming salamat po at magandang umaga.